Allah mapaparatia na paganero. Lagyan ko kaya mananian na pag-examine mo Allah subhanahu wa ta'ala sa pusa diyan ko tuwang kanak. Uwan, pag-ampaga na ipag-examine mo Allah, siya ko miya maratiya, lagyan ko tuwang kanak, pagkagdang sa kanak, pagkagdang sa sawan, pagkagdang sa nganin, ayawanan yan, na di niyan mainakaso ginawa yan, na madagal lagyan ko tuwang ipagkumunwala, punan si sagyan ko tuwang kanak. Ano ni kirabuan? Ayamanan yan, na miya palutulas sumiyagat ko mga loksan, wagiyang ko tuwak yan akiran, sagiyang ko takya pa ko mga ribuiran. Okay, nagyang ko tuwak yan pangangalak akiran, na ba't siran-basiran yan ayamanan yan? Na miya katagas, lago miya kapipanikiran, sa sunawan, o siyarong pangiran, ang mga nisyo sagiyang kaya dunia, na ayamanan yan na rami nila mo inawa na doon mga sangkot sa mga loksan. Sawan, okay, nakagyan ko ito asawan na dahil ang pagkagagta siya ko karugiran. Dahil ang pagkagagta siya ko mga ginawairan. Lagi, ayawanan niya na pala-pala tanong ka kasagad ni sadyang kaya ka na. Kung pangangalakan tanong mga ribuitan, okay, nasa katanong mambo, lapong bulungan ang tanong, bulungan tanong sa mga ginawa tanong, sabi, kadura o ayawanan niya na kanak, amatang benanan, eksamin Allah. Ikadua, nagyang ko tuwa kao, maana ayaman niya na, kao nagyang ko tuwa ayaman niya na kapaganda. Ulawan na parating si Allah sa kelbatan, so kawiyagan, bagagdan sila sa ayaman niya na krisis, bagagdan sila sa nagyang ko tuwa kiyada o mga pamumulat, na ayaman niya, at sama na ina palapalitan ng mga kudaw sa itigil ka, nagyang ka na na-examine ang kao. Ato nagyang ka na nakaw, bayan mo ang kaw rin, nagyang ko pagkawar ka sa bagas. Pada pernah kaya kaw, nagyang ko ka, kiyada, unang wantaman, siya katano sa lanaw, miyada sa mga pipi ang mga pangumulantan. Uwan, miyada sa ayaman yan na kadakal, ulimang prago, miyada sa kadakal mga umang pangumulan, kagin nagyang kaya Peter Allah, subhanahu wa ta'ala, ang pelebatan, kelebatan sa mga kawiyagan, kelebatan sa mga pangumulan na ayamala ipag-examine Allah subhanahu wa ta'ala na sa kalabati si ko ayamanan niya na pundo si ko ginawa ko manusia maana so ginawa na sir katano na pelebata agyan ko tuwa imbagay na katano na examine ugay na diyan kaya pagaritano asi Pangulo-ulo Rahman na kapagaya taroon tanong ayamanan yan na isas kanyan din ang masamar, isas kanyan din na ayaman yan, na binano Allah sa kapantang amala, sabab sa kapakayan na bigatong tanong, ayamin, akiya sa bapan, saya mga na, kaya binasa o takiyan na po na sa diyang kuto, kiyada o pangatutayan yan. Na sabab, sa diyang kuto, datak na o na diyang kuto ang paratiya, nakadiyasuan na paratiyan yan, bapi ato na ini kaumaon ayamanan niya ng mga panapang nagganyan dili panalamat isu Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya niyang alitan mo na sumanga tawag na mga parating yan na inuto ayaw mo albigiran ni Matro. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Yang kaya mga tawa ayaw din ni Matro na sa kami. Narakot kami wallah, kaparar kami wallah. Nagus kami, napagunbun kami si Allah. Ayaw mga na, nagkuri na din ko panitan o di Peron. Ang matatangan tanong Allah. So Allah na mapapadalang tanong, sino ko ayaw mga niya, nagtangan niya, nang babaya-baya ang tanong niya. Anytime, na kapakaya ayaw mga niya, na makambali ng tanong si Allah. Ilan niyo man, di mo nabi, asos, mga manusia na ipagkawudiran nagyang kaya dua. Paganayo nagyang ko tuwa kapatay. Ikadua ipagkawud manusia nagyang ko tuwa ayaw manan yan nakapobre. Ugay na suwaya manan yan namyamaratiyan na di sila di manalamat si Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa diyang ko tuwa kiyang tugiran sa limu Allah na pagpangagiraw silan. Ayaw manan yan na panalamatan namin su Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab si sadyang kutuwa kaya wapatiran na panalamatan nila
Sumyamalan kaya, natumo nila sa kapatay, ali subay silang mau kapit na. Ayaw mga kapit na nagkapakay, di ka mga sumbayang, kapakay ang madagasi ko ayan ka, kapakay ang kauriyan raga, nagyang ko to, ayaw mga niya nakyadar ka o paratiya. Ugay na igirayang niya suwat na, ang yawapat na suwat na paratiya niyan, na banyan din ka panalamati sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ikadua, nagyang ko to, ayaw mga niyan na tanok, na ipagkaguan ng manusia, umamada sa tanok yan. Ugay na sumiyara kaya si Allah, na mada sa tanok yan na panalamatan niya sa Allah, kagiyang may ito ay pag-imbestigar ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kutuatiku Allah subhanahu wa ta'ala ayam yang balasiran ya terliran lam yang kutua inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun nasiran man atiku Allah subhanahu wa ta'ala na mapambagyan so pangani o mga malaikat na busuturwa na pusi ko Allah subhanahu wa ta'ala ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahmah mapambagyan nila so ayaman yan na salawat Allah subhanahu wa ta'ala sadyang kunwa mga tawag niya mga sabab mapambagyan nila so limu Allah subhanahu wa ta'ala diyanan ibala sa mga tao ang mga sabab sabab sa mga orepan Allah na pamitan si ko Allah agyang kaya pagaritano na mambagyan yan agyang kuto ayaman yan na salawat ang mga pupukul si ko Allah ang bugyan ko tuwalimu ang mga pupukunsi ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ingirab sa rin ayaman yan na niyada sutamok ka, niyada suraguna na ka, niyada sulaguan tama na ka, niya sugat na ka abagyo, niya sugat na ka ayaman yan ang mga panupang. Ayaman na nagyan ka yan yang gulo kasi isang marawi. Isang na yan na niyada na supanin niya ka pagkatir kaya na ka. Na may kusabar ka, naging belas sa Allah subhanahu wa ta'ala sudah mismo su Allah na ayar ka pangalimo na kapagay asam diyan yan raka agyang koto ay ikarata at ginawan sabab sa nangorin panuwangan na suka babalitan mo niya malat niya ayadan na ayamanan yan nakikitan mo ni panagun tamanan na ang laman na yan ikapamakatan matan pananadam at tigiran kenapa ayah penggulaw lang tanong si Inak, penanadong tanong sa kapananadong ayamanan niya nakapagunod. Kapananadong ayamanan niya na sa katanong na pupunta no si surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Pananadong asita no po si Allah na sa katanungan mo na pumbalingan tanong si Allah subhanahu wa ta'ala. Kataru Allah sa Quran يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جازي عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا تغرنكم بالله الغرور والله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت. Guys, kano ang mga manusia nagkalak niyo sa Allah subhanahu wa ta'ala nagkalak niyo sa gabi ang pagkauma adan nakyugok o mga ama, mga luksi o mga watayran dan magwagyugok o mga watasi o mga luksiran yang kanan ang masa pagkauma mga uripan o Allah subhanahu wa ta'ala nang yang kadang-dang lamang ayat sa Quran dan numanisa kyugok yang watayan kung nagyang kaya nakakadindalo sa dunia na pulburog sa mga ulama hay pagaligulay hay babaligulay na upi ka sa mga wataka kaangkay ran ka upi na upun mabaliktad ang mga masuras at nagtagyugo ka wataka sabab sa ayamanan niya na ng bata-bata ang mga sisimaya sa ayamanan dito ang mga pagpulablag nagyang ko kami ang pulablag sa narsisa anungan amawi aswama na sisa surga na sungata na sisa neraka na pengurang sa mga mata sisa diyang putuan neraka na saka na sisingga mo surga na gitu ang pangambulag-bulag kadi ka nung mga pamaginaya
Inugiyan kaya dunia ang orepan Allah na adpan na chance. Adpan na inugaya ragatano Allah. Oras. Ako man isa na maugupan niya sa padiyan. Sa kaama na at na inugaya ka oras. Ako ugupan na sumanawata ka. Sa mabiyan na silang si ko agama ang kanong matalangan si ko surga Allah subhanahu wa ta'ala pamilya. Upaman na dindaro kabayaw. Ari mga dato sumanawata ka. Napalapala nga silang dumi promise si mo surga. Uy, ikira po pag-isilan na nuna. Tumunan niya kaya pala kan mga surga gusto mga matakan. Ugay na ando na isabak. Diya ayamanan niya na pagawin na ng-maintain. Niya kalabit ni sa Puluragon. Kapag atuturin ka sa San Fernando, intay na papangga. Huwag ko pa siya napatarla ka mukir kaya bataan. Ay matulak niya makasibay sila na tuloy. Ay, mga watar na tao si sa papangga. Na timo-timo ang kaintay na papangga. Na kung kuma sa 10,000 na doon natuturin sa San Fernando. Dahil kailan ikaw na ayaman na niya natuturin ka palayanan mga putol sa ayaman na niya ngayon. Ino to, ikaw pa ka asakan ng mga dato. Ay ipalibat, apang galing mga tanong na masyak tanong sa mga matatanda. Batanong ito pawin, si Allah. Batanong sumiyok Allah, ay di tanong diniskasan. Na sa mga matatanda na matanong sila. Api anda madrasa na asa ka importante na niya ka. Iyaw mo pantanong sa mga matatanda. Kapira-pira iman to, ikaw mo daan, apo patay adang suwagama. Allahu Akbar. Yay masiguro sa ginawa. Sumaw lang kayo na di marumasan. Kaya tama na kaya purumasayami. Na miya pagkatindig talo sa kaya kaya pagpagasoto yung tanwa. Pila ko rin na matalo pagkapin. Kasi ka nang imala at imbalay sa kanya na nato yung tanong na kaya masiguro sa ginawa. Na dagkatuon si ko mga matatanaw at tuturin sa kanya na nato yung tanong ang madrasa tayo. Pagaw mga masa. Apiagyan ka na nato yung tanong na presensi. Si kung kapag ang matanong sa iyo ang kiyama, at dahil na ba matanong si ayaw maanan yan, na pangalidas. Kala ka niyong sugawi ang tingo Allah. At dahil na kiyugo po ang si mga mata yan, na iman kung naan na kiyugo po. Di ba? At yung panakuras, at ang apan matay. Dahil na panggagalan natin sa mga mata ka. Uway na amay kasi kung mga iswilaan, nang dibuan ng mga wata ipundulog sa eskwelahan. Allahu Akbar. Ato na yung Yaswa o agamatan, ayatan o piyakada panas. Sumamu mga wata, nagdandag yung kupira kumangalok silang, ano man ay kapag-upo wata, inibat niya sa Quran. Ayaw kapag-upo mga wata, na mambiyan, at panggalabakan ni Rans, inipariwat Allah. Ato na abas inipariwat Allah subhanahu wa ta'ala. Makita mo sa ayat sa Quran. Si Sadyang Kutwa, itutumpok yang amay kalitan ng galabakan. Abyang Kutwa yang mananiyan ang kabayaran ng Allah. Napala-palitan mo sa ipagastagan. Mereka terang Allah sa Quran. وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قَالَ يَا رَبِّي لِمَ حَشَرْتَنِي أَعْمَى وَقَدْ كُنتُ بَصِيرًا قَالَ آتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا وَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى. Sadana ibu Allah, sata ibu dalian suka demora kami, ibu dalian suka pengenada si Quran, wajah ulama kan saya, la istilah diurut antunai tafsir yang kedua, waman a'rada an zikri, yang kota zikri dan diurut Quran, sata ibu dalian suka pengenada Quran, tapi dia kaya iman identik udah, paling buat terkano. Apa yang ada dalam si Quran? Kenapa lagi dia kayak dekat buat dia Quran? Akibat mana? Inawarkan ke inawana isayang kaya pintar Allah. Sadang sekali kudanya Quran. Kapag nadanya si Quran, ayat
kapalayan yang mapaganad. So kita ng Allah subhanahu wa ta'ala nang baganang sira natin Allah fa inna lahu ma'isatan dalka baganang sira natin Allah sa masin kita kauyaw-yaw. Kita nung daw makakalimutan ng mga siyempre, di ba? At ito na mga dalang gano'n. Mapiyak po na mga lawas tanway. Ay nakakalimutan ng mga laro na siya kung gawin ang masa. Namun, nung yaso ka na. Sabab ko, kaya din ka sa awidagan kumagawa. Kaya din ka sa awidagan si Kuya mo lang yan na kaswato ka, Allah subhanahu wa ta'ala. Mugangan yan sa kauyuyan na masimpit. Napakapisakit ang kanya na lang ng tanong ka. Napalaya ka hospital. Natutal magpapandapat yan, naon ang mga tawag, yan yung ulan nila sa mga pagagawa. Kukita ayan, kayo yang kira na, dan na inuso Allah! Udan yang kira, malalasok ang kira. Sa ating mga ibu, naligo niya kanser. Pipiran ng milyon ang yang gusto. Manutang mo, pagdating managyan kay mga katulong. Na, udah kawag man masugat. Siin sabihan mo po, last fairway. Kapaliw na mas ka. Paindaw mo maisatan lang ka. Baka mo dyan ang kawan lang. Sa pindamanan, nakapagadawa na sa kapaliw na mas ka. Subhanallah. Baka nuwari na makainay sa isang nakatan mo. Tumanay at yung kasama. Isang nasala ka maugin at yung patay ka. Sabab, kung kiyan talikunin na si sabihan kaya agama Allah. Di ka pa kayo sa Muslim, uwan yan talikunin sa agama. Kaya nang iunay ng kapagpagtindaw ka. Mga wipan o Allah, kaya panamalaw. Wanahsuruhu yawmal qiyamati a'ma. Indulog sila sa biyang kutuwa daw pa, apalay sila mga buta. Niya biyang kutuwa daw daw. Kat na namin, lima asarta niya a'ma. Ino kami ipumuli ang mga buta. Sembang sila ng Allah. Ino kami ipumuli ang mga buta. As kami na isang posisi kami sa dunia. Napalaya kami niya kami ipangilihan. Tigo Allah. Bangga pinalipatan. Niya kau markaso mga ayatagan. Supaya mana niya ng Quran. Tiadang kau sa babaya. Tiadang kau sa awidakan. Anda manaya. Ika pagdali ko nito kung mga tuwelitan. Wah. Anda manaya. Ayamanan niya na makaw markaso mga murid. Kailangan nila sa umok. Dapat tadi mo na nakabunod tidak pirat masuswa. Wa nahsuruhu yawmal qiyamati a'ma. Niya kau markan wati Allah. So mga ayatagan ang niya kaliwan-liwanag. So law-lawan ang mga sugro na kanalangkap mo para tiyatin ko Allah. Lingipatan ako naman natin Allah. Iman to na mo na ayamanan niya nag-iisog gawin. Ayamanan niya na ito lang sa muka ano ka wala sa kumakada sa anuman amaw. Yuto ida kiyo bubuama sa iwatayan. Damang buwa kiyo bubuayaman niya na wata ko mga loksya. Uwi na umabalik taluto na oripan wa Allah subhanahu wa ta'ala na niya kadagdagan. Aayat si sa Quran. Why? Uli na hadisun Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amay ko pagkanaraga. Suwayaman niya na oripan wa Allah. Lagyan ko bawat alian. Ang mga aswa matiya sa Quran ay kataw Allah sa hadisul Qudsi. Na ipagkaya ka natin Allah. Uba ko siksaan. So uli pa naman na anda wa tayan at pagkamalas yan. So ingaranan natin Allah. Kaya pa namin yung matiya sa Quran. Ipagkaya ka natin Allah. Uba ka napasiksa ako kubog. So uli pa naman na anda wa tayan at pagkamalas yan. So ingaranan natin. Allah Akbar. Sabab-sabab ng oripan Allah subhanahu wa ta'ala. Yan kaya ka makaditang sa dunia. Fala takurannakum billahi al-ghurur. O fala takurannakum al-hayatut dunya umbakanu mabimbal. Si sabihan kaya pagkailay umata. Oy, akadiren si ko dunia. Oy. So Allah subhanahu wa ta'ala inisubuyan na diyan kung umbakanu. Ayaman niya nakapangalangi umangataw si sabihan ko kamati ang pamikiran niyo. Why? Ubakan mga tao. Ayat itu di mana bagan na so ayaman niya na agama. Di sabab kaso mga ulama yung mga ustadyo. Na ayaman niya na minsan pang kapipisan sila sa gasto.
kung mga suray, kung mga madrasa, ugay na di tinanong pangalang. Mataan, asugawin natin wallah abangkit, na ayaw mo matausan sa kapapangan yan na suwallah. Suwallah na katawan yan, sukapaguran yan, suwallah na sekalian iman tao, wa yunazil so Allah subhanahu wa ta'ala na sekalian iman tao sa kapaguran yan, pinagkada ka urat, sekalian iman tao, ang tunay mapapadalam sa ibang mga tiyan o mga ina. Okay, nasukadan ng Allah, wala tadri nafsun mada taksibu gada, na di niya ng katawan ito na ikasway makita. Kita ng katawan, tunay, kaswa, umanisa, sipo kagapitayan. Kung di po nakatawan o ginawa, wala tadri di ay ako din tamo, ang daw na darpa yung kumaw kapatay. Yang ada lang yang nimbal, kung sa Ranao, di Manila, kasi kaya kantagan sa Manila. Yang ada lang kapakantagan na sinin niya tayo sa akadar yan sa barko. Mga wepan wala, tudong mo inaan na aling dalawang niya wapat. Diyan ko ito mag-apelin sa kasi. Namin bakasyon, namiya kayo sa sima kayo katambal sa Ranao. Nasunawa po na siya sa Pilipino, kutaba ang mga ulama na pagadaw nila siya sa Tiapo. Naawi na nila sa mga panganong ka na ipagalagan ng ugay. Namiya mga masasiratan niya kung makamasira sa Tiapo at yung manila na niya tayo siya dito. Gawin mo makapas. Kung may na yung mga dulot yan at yung bakasyon yan. Siya po, ayaw man na niya na makapungkong ko sa isa niya na umiyak niya at mo tapagay ng pakasyon ng Allah. Mga pagalayasin ko, ano lang Allah subhanahu wa ta'ala? Pala ya tayo na nakida, ulman alayha fan. Pala ya nakida, so tao sa diyan kaya dunia. Ni praktis so tamo kita. Namun, doon na bau nagkalamba. Ugay na sumugmin mga pagarya na amay kamandutano sa limo Allah. Dataragyan kaya, kababalitan mo, manatali pa nagutaman. Sige, kaya man niya na agama. Tano din man, yan kaya katatagwan ng tamo sa North Luzon. Amay kumawa pa tatalo, ayaw mo ipag-isa, ayaw mo kalangman na sumiyang kalangman ka sabihan kaya North Luzon. Kaya, sita mo ni asay. Ito kasi kirasay. Asa na tao ka sa Masyo, tao ka sa Lando Bilso, magpada mga puro mga municipality ro. Uwi na sika inasay mo Allah, tama sa sikat ng niyatay. Ato na may sabak. Naso Allah, kalimpi kagarya na Allah. Ayaw mo kumutuwa sabak na pakipanggal pagkakawal na suwato mo. Si Sa'aluan Amawi, ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbahu laysa bainahu wa baina tarjuman. Kung mabiyang kaya masa, doon na isang talubo, kung ipag-isa suwato ba, ay na mismo pag-isang na suwallah, doon na banyo paglandan na siripiti. Kenapa kayo pag-isang wala? Ino ka naman engineer, ino ka rin naman mayor, ino ka rin naman gobernador, ino ka naman engineer, mga attorney, ino ka naman director, sumamamata ka, ino sila na mga bali ang mga kalasa na nabagin ipag-isang wala. Ayaw mo ipag-isang ako Allah, yung kaya katuong Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaya man niya na tunay na ibigyan ka sa diyan kay Allah. Inasay na sa Budawan, inasay na sa Tarlac, inasay na sa Bataan, Pampanga. Yan na diyan kay Itera Luzon. Pagka na pabibigyan na namin ang inutang si matatago. Ang mga tao si sa Ranao. Uwan, nakana mo na mga lupatan mo. Nakana mo na panipamakatan. Sa kababayan mo si Isomyo, at tawag ko to Allah. Sinitan mo ni Asay. Na ayakikan roon na sa Allah. Wa ma tasyauna illa an yasha Allah Rabbul Alamin. Dan man nangapun gulalan yang lebih wala inunda suidin kadnani wasu Allah. Paling kay kamaya wala. Ugay na pag-isakan wala siya patunayan. Ato may pinipagtag tanong ko naman. Yan na mo ipag-isakan Allah. Nanay mo siya kung mana. Parsiyan ko na insyaAllah. Ayamanan yan. Na pamuno sa langit ay lalagtan mo. Nakupusin ka matay kung mapagagama. Na niyagunto pa. Puso ayamanan yan. Na sa tanong na magaryari. Na ayaw din na panabunaran tanong. Pagkalabunan tanong. Isa niya kaya katatawag sa diyan kaya North
unsur na ditanong namin mangarap sa madaling na pangarap ay napangarap na tanong na anja man ay suan na matanong nandagan si Sabiang kaya yaman niya na nakatagod na tanong ay makalawag na makala apagagaman ang iso agama kasi pagibaya si Mugladono na ulir tanong may na iso agama al muslimu man saliman nas min lisanihi wa yadihi ay ako nutuwa muslim na sukaw at pagpapangga ako na kung mga manusia sukat turmiyan ang sugat ko yan nabaliktad ang moto ay ako na ba muslim na pagkabila sa sukat turmiyan sukat turmiyan na pagkarabulan kung mga taon ang sugat ko yan na pagkabila sa mga taon na kanabaw ko muslim so yun isabab mga repon wala para sa kanwala panila mo si Allah dia kaya ribut doon na uwan na niya sa bukan gano'n ng pamilya kay yung tubo napakamparakan Allah namibaloktan si Sadyang kaya pamilya ayaw na nila mga magandang sila sa rata ginawa dia kaya siya dia kaya pagarayan na si ulo berbat kanimu yung magari at yan po may awda ka ng sa tuhil na pagkitawag na doon kasabab kung kababali niya ng makalimun kaya iman po na ayaw na niya sisas kanyan at niya ba niya sulukan sa niya kaya budakan na ayaw na pumuwang sa niya nagyan ko to ayaw na niya nakitang bagi-bagi sa niya ko to ayaw na niya naanta na niya na mapya at pangalimo nagyan niya kung ang mga tao ay nibutang kanuro nagyan ko to so wala ginawa niyan na sambil dan andar lupang wala pakang babawatan sa wala sa niya kadagdagan why na mga wata mga saneh na buhay na niya pagumanaman wala so reskikiran wala wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi